La, grabe. Bye bye. Ay, akin na yung iba. Ano to? Mabigat. Thank you. Hawakan mo sa payong. Ay, wag na, sige, okay na. Yes. Sis. Kuya, hindi delikado ah. Sigurado. Oh, pagbalik ko nila, gas-gas na ako ah. Ay, malayo pa nga. Ay. Dapat pala pagbalik mag ganito kasi mahirap makyat. Maraming cottage dyan, kuya. Ha? Ay, ubos na? Sa saan na lang kami magka-cottage? Wala. So, ganyan na lang sila. Wait nga kuya, pasok ko muna.